na dapat sanay ka sa hirap ba? Ako may sanay kami sa hirap. Ang tatay namin before, tricycle driver. Ang nanay namin walang work. Nasa bahay lang, inaalaga ako. Isang sardinas pinagkakasya namin. Merong basic principles na sinusunod ko that will make you successful in anything. Anything, kahit nasaan career ka, sales ka, sa commissary, sa printing, anything, this will make you successful. This is what I call the triangle of success. Ito natutunan ko to sa asawa ko. By the way, magpapakilala ko muna pala ako. So I'm Jay, okay? I'm 32 years old. Okay. Taga Tugong, Batangas ako. Tumira ako sa Oriental Mindoro, sa Nauhan. Doon ako nag-high school, college, Batangas kami ulit. And nakatapos ako ng mechanical engineering. I'm a mechanical engineer. I'm a registered mechanical engineer. Kaya mano ko sa numbers. Isang tingin ko lang, alam ko na, bottom line, everything. Kaya mahilig ako sa data. So, data ng performance, tinitingnan ko yan. Kaya alam ko din, based on maano ko sa numbers, ang math is my friend. Yan yung lagi ko sinasabi. Yung mga takot sa math, easy lang ang math. Kaya dapat kasi hindi mo sa kanya, friend mo siya. Di ba? Pag hindi mo siya kaaway, pagkaaway mo, hindi mo gugustuhin niya. Di ba? That's how everything is about mindset, paradigm, perspective. Everything in life. Pag tingin mo sa isang bagay is hindi siya maganda, hindi mo siya ayusin. Di ba? Kung ang company na to, sa tingin mo, bigat ng burden lang sa, kailangan ko lang kumita ng pera, kaya gusto ko pumasok. Hindi mo gagawin yung best mo, hindi ka mag-excel. Pero kung ito, this the company that I belong. Kahit hindi ka pa belong, hindi mo pa feel. Fake it till you make it. Hindi mo feel, hindi. Nandito ako to do my job, to serve my clients. That's it. And I will enjoy it kahit hindi ka pa nag-enjoy. It's all about perspective. Anyway. So, ano na ako? Hobbies. College, I'm a DOST scholar. Okay, so nag-take ako noon, pasa naman ako sa awa ng Diyos sa hirap ng exam. And I'm a university scholar, so yung grades ko, pasal sa ano. I'm a sepak takraw player. Scholar din ako, so pupunta ako sa doon. May mga pakalabarson, may mga sepak takraw. So, yung mga athlete dito, di ba? Ang training yan, 1 week ako walang. So I know how to, not just to work hard, but to consistently work hard. It's easy to work hard ng isang araw. Napakadali. Because bukas, lakilata ka na. Pero to consistently do things na mahirap, it takes time, it takes training. And yung mga athlete, actually, ang mga athlete sa tingin ko they have certain advantage. Because yung mind ng mga athlete, ano yan parang may kalyo na. I mean, there's certain, na you have to have callous mind. Na dapat sanay ka sa hirap ba? Ako may sanay kami sa hirap. Ang tatay namin before, tricycle driver. Ang nanay namin walang work. Nasa bahay lang, inaalaga ako. Isang sardinas pinagkakasya namin. Alam ko kung paano mawala. Kaya kailangan ko nagke-catering ako during 5 years of college. Nagke-catering ako para pagkatapos ng cater, may ulam kami for 1 week kasi hiki ako dun sa yung mga tirang pagkain. Ulam namin yun. Ganon. So, hindi bago sa akin na walang makain. Kasi naranasan namin. Pero, that's why you need to learn. At ito yung reason. At ito yung way. Okay? This is what you need to do. Ano yung mga kailangan nyo? Nasa company
dati tayo, usapan na, the one thing that binds us is income. Di ba? Nandito kayo to earth. Let's face it. Di ba? Let's bumbu kayo. Mapapagod yan. Okay? Ganito. Gusto nyo, ito yung reason natin. Yung parang why natin, di ba? Why? Bakit tayo nag-work? Bakit natin gusto mag-learn, mag-grow? Para dito. And from here, there are a lot of things that you can do. Wala kang income. You want to serve the church, wala kang income, hindi mo makakapag-serve. I'm telling you. Diba? You want to serve the community, wala kang may pakain sa family mo, you cannot serve the community. Diba? Especially sa mga lalaki, you need to have income. Sa mga babae, if you can help the, you have to, diba? So, ang tanong, paano ito lalaki? Okay lang. Kasi lahat tayo gusto masong malaking income. O paano? Walang magbibigay sa'yo ng yung malaking pera, anong wala kang gagawin. That's how it is. That's how it works. Okay? Ngayon, para marating mo to, you have to have knowledge. Knowledge of something. Mas specialized, mas effective. You cannot be everything. There's a study in the US comparing multitaskers and yung mga hindi magaling mag-multitask. They gathered 100 multitaskers, yung sa tingin nila multitaskers sila. And they gathered yung mga hindi marunong mag-multitask. They created an experiment na pinagawa nila to ng mga iba-ibang bagay. So, ang ginawa nila, minultitask nila. And ito namang isa, hindi nila minultitask, focus lang sila kung ano yung mga kailangan gawin. And galing doon sa experiment na yun, ano nangyari, yung mga multitaskers, yung quality ng work, bagsak. You cannot multitask. You cannot. Ang multitasking is you go nang mabilis sa iba-ibang bagay. Ginagawa mo to, bigla mo gagawin to, bigla mo gagawin to, bigla mo gagawin to. For a quality work, it has to have focus, intent, at saka time. Ganun lagi yun. Wala siyang yung mabilis na work and then quality. Wala ganun. So, you have to have certain knowledge dun sa specific area. Okay? Kung graphics ka, you need to learn. Ano ba yung mga about sa ginagawa mo? If you're in sales, ano ba yung everything about sales you need to know? You're in, ano ba sa product sa warehouse, you need to know everything. Memorize ko kung saan nakalagay, memorize ko yung mga product, memorize ko yung everything about it. Okay? With certain knowledge comes your influence. Hindi ka makaka-influence ng anyone kung wala kang alam. Di ba? Tanungin mo yung IT about philosophy or biology. Hindi ko alam yan. So, wala kang influence dun sa mga taong naghahanap ng ganong information. But, tanungin mo yung IT about programming, about dun sa alam niya. Pansin nyo, yung mga, normally yung mga programmer, mahihain yan. Di ba? Yung mga graphic, hindi sila masyadong sasalita. Tanungin mo about dun sa bagay na alam nila. Tanggal ang hiya niya. Di ba? Because, alam mo eh. And you have influence dun sa kausap mo. Okay? So, and then, when you have influence around people, about your, kung leader ka, about influence dun sa clients mo, influence dun sa community, saka pala ito dadating. Huwag kayong magmadali. Huwag kayong magmadali. It takes time. It takes time to develop knowledge. It takes time to develop influence. It takes time, You can apply that anywhere. Either in the family. Sa family. Paano mo sila mai-influence? Di ba? Kung
hindi mo alam paano yung manage yung family. Hindi mo alam kung may income kayo. Hindi mo alam ano yung plano. Pinaplano mo ang family. Mga single, please. Alam niya na may mga asawa. Please. Huwag kayong magmadali. It takes time. Okay? So, ito yung way. In any area. Ngayon, i-apply nyo yan dito sa atin. Ngayon, kung ito yung knowledge mo, ito yung influence mo, ito lang yung income mo. Diba? Diba? Ngayon, lumaki yung knowledge mo, lumaki yung influence mo, ito yung magiging income mo. Ang tanong ko, kanino nakasalalay ito? Kanino nakasalalay ito? Kanino nakasalalay ito? Sa company ba o sa'yo? Sa'yo. Sa'yo. Sa'yo rin ba? Sa atin ka mo. Kasi, sa akin talaga nakasalalay. Ngayon, if you have the knowledge to manage 100 people, if you have influence over 100 people, I will give you the income na bagay dun sa nakakamanage ng 100 people. I will, transparent ako, alam na yan. Actually, nakalatag na yan. Ganun, that's how it is. So, hindi siya technically nakasalalay sa akin. Nakasalalay lang ako sa data, okay, sige. Pero, nag-evaluate ka. Okay? Nag-evaluate ka. Bagsa ka. Kaya ko yung mga clients. And may access ako sa mga clients. And nag-i-email sila, nag-text sila sa akin directly. They have access sa akin. Bagsa ka. Tapos lalapit ka sa akin, sir, bigyan mo ko increase. Baka Di ba? It's illogical. Now, you know you have the knowledge. You know you have the influence. Lapit ka sa akin. Sir, I want to renegotiate. Wala problema. Let's talk. Sinasabi ko yan sa inyong lahat. It depends sa inyo. Diba? Diba kasi kayo? Diba? Okay? So, ito yung sinusunod ko. Either in evaluation or... Okay. If you can manage all the franchises, all the clients, kung magpatakbo ng kumpanya, ikaw na CEO. Okay na sa akin. Wala akong problema. Make sure you have the knowledge. Make sure you have the influence. Walang problema sa income. Totoo lang. If you are a person na performance-based, magkakasundo tayo. Galingan mo, akong bahala sa'yo. Ganun na sa akin kasimple. Pero pag pinagkatiwalaan kita at hindi mo nagawa, magkakaproblema. Every opportunity comes to those who are prepared. If you're not prepared, every opportunity malulus. Masasayang. Diba? So, ngayon, mag-desisyon na kayo. Ano ba yung gusto nyo mangyari sa buhay nyo? Kasi there are a lot of people that are willing to help. Totoo lang. Ang daming gustong tulungan kayo. Pero, depende sa iyo. And, mapapatunayan yan daily. Makikita yan daily. Kung gusto mo ba talaga yung gusto mo mangyari. Ayan mo book na nabasa, sabi niya, kung ano yung i-orderin mo sa buhay, sa life, life will give it to you. Kahit ano, gusto mo ng malaking bahay, madaming kotse, madaming pera, magandang relationship, bibigay ng buhay niyo sa'yo. Umorder ka lang. Pero, titignan ng life kung
Sigurado ka ba talaga na gusto mo? Based sa ginagawa mo ngayon. Sigurado ka ba gusto mo yan? Kasi ito yung kailangan mong gawin. Life will test your resolve. Seryoso ka ba? And daily, you have to prove life na deserve ko yan. If hindi ka seryoso, life will say, ano ba talagang gusto mo? Ngayon magtatrabaho ka, bukas hilata ka. Ano ba? So you're sending mixed message sa buhay. Sa mga tao na nakakakita, sa mga taong gusto kang bigyan ng opportunities. Ano ba talagang gusto nito sa buhay? Ngayon, pupunta. Bukas, hindi. Ano gusto mo? So nalilito. Even ako, pag ngayon, okay. Bukas, hindi. Walang consistency. If you want to reach something, you have to prove that you deserve to be there. Ganun na kasimple. It depends on you. The moment you realize that that your success depends on you, dun palang dadali. Pero kung every time na may mali, every time na may kulang, every time na may short, you try to look for someone to blame, wala kang mararating. It starts by taking responsibility. Responsibility for knowledge, influence.